Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility kagabi ang Super Typhoon Goring ayon sa Pag-asa. Pero may papalit naman na isa pang bagyo. Ang update sa report. Nakalabas na ang bagyong Goring pero sumunod naman dito ang pag-iral ng bagyong Hana. Huling namataan ng Tropical Storm Hana sa layong 1,160 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Taglay ang lakas na hangin na 110 kilometers per hour at pagbugso naabot sa 135 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. Ayon sa Pag-asa, mananatiling malayo sa bansa ang bagyong Hana at hindi inaasahang magla-landfall. Posible rin itong lumabas ng PAR bukas. Walang itinaas sa wind signal pero kasabay nito ang paghatak pa rin ng dating bagyong Goring sa habagat. Bahagyaring pinapalakas ng bagyong Hana ang habagat. Ang hanging habagat o trough o extension ng dating bagyong Goring na nasa labas ng PAR ang magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, uulanin pa rin ang ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, kabilang ang Cagayan Valley, Ilocos Region, Nueva Ecija at Pampanga. May heavy to intense rains pa rin kaya maging handa sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Posible ring ulanin ang iba pang bahagi ng bansa, kabilang na ang Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Chris Zuniga, One North Central Luzon.